What's up? What's up? Mga ka-take care boom. Good morning. Kumusta kayo lang? Kumusta? Ay, sanulyan. Ay, sanulyan lang. Alas 6 mo pasado na, wala reflektorin. Ay, tonorabe ulit. Ay, shoutout ka naman ng kapagari. Ayan. Wala, ingat na, ingat. Wala. Makita ni Bakit daw. Wala, wala. Ingat na, ingat. Ay, shoutout ka naman ng gari. Agahin sa radyo ka ta. Sana Julian. At ayan, nagmayat na nga talaga ito view mga ka-take care boom. Alright. Idol, morning. You will then return there to go.